Hi guys! Welcome to Risa Vlog. Dito ako ngayon sa Thomson Nature Park. Ay, oo. Kasi hindi pa hinog. May rambutan. Ito talaga si Miss Rambutan. May nest doon. Yes na. Ibon. Sa ano ay tawag dito umano sa trail. Makapasok pa tayo sa LP? Hindi na. At ba't ang gawin sa LP? Bili tayo pagkain. Buang ka, may nag-ano sa may Jollibee doon. May nyuki sa may Jollibee doon. May positive? Oo. Oo. Buti na lang hindi tayo fan ng LP, ano? Oo, kahit lapit-lapit natin. Kahit lapit. Meron nga mga grab, ano, di ba? Oo, grab. Food, Yun na ang... food delivery ba? Oo, yun yung ang sinabi niya, ano, ni lalaki. Oo, nakakatuwa naman dito. Rocky. Wow, mamaya ang sarap ng life. Rocky siya, oh. Rocky. Pero masarap dun din mag-trail sa ano, Makritchik. Oo. Yung ganong kadilim. Wow. This is loop. Mamaya ito pag-akyat.
Hilahin mo ko. Mas matarik-tarik pa sa atin. Saan ko naman ang gabing pag-isa ng kayo na booking na yung kaibigan. Hinihingal na siya. Malapit na tayo. Sa may Upper Pierce Reservoir. Parang hingal na hingal talaga ako. 2.5. Ha? Ha? Hindi pala. 25 kilometer. 25 kilometer per Hindi. hour. Per hour. Ayan po siya. Pagod niyan. Malikot na naman to. Guys, nakikita nyo ba yung dadaanan namin? Yan. Kasi baboy ramo. Kanina may monkey guys. Naku, yung reaction niya. Ibig hindi ako matatakot eh. Tawang-tawa ako. Feeling ko to kanina tatalon yung unggoy sa amin dahil sa reaction niya eh. Imbis makapture yung unggoy, wala na. Nag-hysterical na siya. Langya. My goodness naman yun. My goodness na Risa's vlog yan. Nag-hysterical sa unggoy.